Mabalit tayo wala na yung tornilyo. Yun. Yan, pinalitan natin ito eh. Kita nyo naman. Huwag naman yung paako. Paako yan. Yan o. Pinalitan natin kasi ito, ano na, ayan o. Putol na. So galing lang to sa Lazada, no. Tinignan ko lang yung model ng aking G-Shock. Ito, mga gamit natin ay para sa cellphone niya. Flat screw yata ito. Oo. Wala na yung ito. Nilagay na natin yung isang pares. Isang strap pala. So, gagawin din natin yung isang strap. Kasi yun yung putol. Mahirap lang siyang balik konti kasi hindi ko pa alam yung technique. Pero kalaunan, nakuha ko na. Yan, so okay na ito. Matte black naman siya, nakuha ko, no? Pero kakalasin natin to. Papalit pa rin natin yung mga original. Yung pin niya, original pa rin yung nilagay natin. Bali yung strap lang pinalitan natin. Mas light to, oh. Ito original. Ito yung matte black. Galing na sa Lazada. Tapos kukunin natin to. Parehas naman sila na may logo. Ayan, oh. Yan. So, pero kukunin natin to. Alright. Ito naman, papalitan natin. Tatanggalin lang natin yan. Tapos yung isang pin niya. Dapat wag malustret. Medyo maigpit kasi unang kalas, ano. Pang ano lang to ng cellphone kasi. Yan. Yan. Tanggal na. Lagyan natin doon. Tapos ito. Tagal na itong G-Shock na to. Hanggang sa naging Gcash na. Nauna pa itong G-Shock kaysa dun sa G-Shock. Ay, Gcash. Joke. Tagal na nito. Pinang-fishing natin to. Pinang-dive natin yan. Alright. Tapos, connect tayo ng flat screw. Sundutin natin doon. Hindi natin makita, no? Kaya kailangan natin minsan ng magnifying glass. Ayun yung magnifying glass ko. Yan. So, tanggal na siya. Linisan ko muna. Alright! Ayan, ilagay na natin, ano? Ayan. Ito yung pinalit natin. Ayan. Ang pinangkalas natin dyan sa maliliit na tornilyo ay yung para sa cellphone. Pinagkakalas sa cellphone. Ayan, o. Yan. Yan. Okay. Yung pin na original, yun pa rin nilagay ko. Although mas masikip yung butas nito kesa dito sa original. So yung pin niya na dapat eksakto lang yun. Dapat naglalaro kasi ito eh. Gumaganon-ganon yan. Nag-slide yan. Kaya dapat pag sinalpak ninyo tas maigpit, dapat sakto. Nasa gitnang-gitna yun. Ayan. So ang gagawin natin ngayon, kukunin natin ito naman. Ito, kakalasin natin. Yan, may maliit na tornilyo dyan, ano. Yan, original. Tapos, papalit natin dito. Parehas naman silang may G-Shock. Parehas naman sila. Yan. Yan, parehas naman sila. Parehas din yan. Pero mas gusto ko itong stock. Mas gusto ko yung stock. Tapos yung pin pa rin gagamitin ko. Alright. Tingnan, no. Yan, no. Tinutusok lang pala. Kala ko may screw katulad nito. May screw yan. Tapos pin. Ito, pin. Tinusok ko lang gamit nito. Para mas maliit. Yan. Okay. Kakalasin na natin to. Papalitan natin yan. Yan.